Hello! Good morning! Ayan, kararating ko lang galing palengke. So, hindi ako nakapag-video papuntang palengke. So, ayan, dahil first time ko mamalengke dito sa may Shatin. So, nasa Shatin ako ngayon. So, grabe. Ang layo pala. Ang layo ng market nila. So, ang malapit lang na supermarket ay ang City Super. So, 10 AM ang bukas. So, malayo ang Fusion at ang Welcome. So, no choice ako, kundi City Super ako pumunta. Pero bago ako pumunta sa City Super, pumunta muna ako sa Wet Market. So, ayan, ito yung mga pinamili ko doon sa Wet Market. So, $30 lang to, isang tumpok. Ito naman, 64 ang 1 cutty. Tapos, ito, toge. Marami ang $20 ito. Ang dami. Super ang dami. And then, bumili ako ng apple. 4 pieces. Ano na siya? 25 Hong Kong dollar. 50 Hong Kong dollar. 3 pirasong mangga. Ito. So, Pilipinas to. Galing sa Pilipinas. Philippine mango. So, $20. Oh, Philippine banana din. 20 na siya, 20 Hong Kong dollar. At bumili rin ako ng tinapay ko. Yan sa City Super ko to binili. So, 25 Hong Kong dollar. Bumili rin ako ng 2 gatas at itlog. Ay, so, yan yung gatas. Ito yung itlog. Bumili rin ako ng isda at baboy at atay. Yan, 2 isda. Ito, nakalimutan ako magkano to. So, ito, 25 each. 25 Hong Kong dollar. Pampano ata to. Tapos, ito, pork belly, 2 yan. So, ayan. Pamili rin ako ng mga gulay. So, kunting gulay lang. Pero grabe ha, sobrang mahal pa rin. Sobrang mahal. Yung gulay ko, isang ampalaya, 2 carrots, ito, broccoli, luya, at beans. Tapos, rin ako ng 2 talong at 3. So, 2 talong at 3. Hipon. At bumili rin ako ng Isang. So, ayan, Isang. So, ito, lahat ng gulay na to, nagkahalaga ng 132 Hong Kong dollar. Grabe, no? Grabe tayo. Grabe, puro grabe. Yan. So, mahal na lahat. At nagpabili rin ng toothpick yung amo ko pala. So, wala akong makitang toothpick na kahoy sa City Super. Kaya, ito yung binili ko. So, ayan. So, yun yung mga pinamili ko sa Wet Market at sa City Super. May nakalimutan akong bilhin yung spring roll wrapper. So, hindi ako makapag gawa ng lumpia. Hindi ako makagawa ng lumpia toge dahil wala akong spring roll wrapper. So, yun ang aking nakalimutan. Dami ko pa naman binili. Hindi ko siya maluto. So, ito muna lulutuin ko, itong 2. So, kailangan maluto ko na ito ngayon. And then, tago ko na lang pag naluto. Lagay ko na lang sa ref. It's so hard to open my eyes. I'm blind to the light from the sky.
I'm dealing with things I can't write, and all of you know it's been no easy road. But I keep working harder, going harder just to prove something. Burning out, I can't do shit for weeks. Guess I proved nothing. Everybody wants my work for free. I know you have the money, things are looking different. I'm not putting. So ayan, bago ko ilagay ang gulay sa ref, hinugasan ko muna. Not anymore. And I know you think you're still can take advantage, and you always took my humbleness for granted. But I know my worth, you can't take that away from me. And I know you think you're still can take advantage, but it hasn't worked out like you fucking planned it. 'Cause I know my worth, you can't take that away from me. Lost myself, now I'm fully disguised. My heart got bruised up, so I put it on ice. Been told that I would. So ayan, nailagay ko na ang so ito yung receipt ng mga pinamili ko. Ito, $80. Ito yung dalawang isda, yung pampano at saka hipon na maliliit. So, $80 siya. Ito yung vegetables, $132.98. Ito yung prutas. Itong 64, ito yung pusit. At 209, ito yung baboy at atay. Grabe, mahal. Tapos, ito yung sa supermarket, 155. Sobrang mahal ng karne. 209. Magkano lang naman ang ano doon? Grabe, ang mahal. Ang mahal ng karne, ah. Dalawang ano lang yun. Dalawang pork belly at atay. Magkano lang naman yung atay? 30 lang yata. So, 189. Ay, hindi. Kasi grabe, 100 plus na yung dalawang pork belly. Nalimutan ko. Basta 100 plus something, yung mga 180 plus or 170 plus. Lahat-lahat, yung mga pinamili ko, abot siya ng 738. So, grabe ha, for 1 week lang yun. 738. Grabe. So, tapos ang food allowance lang namin, magkano? 1,000 plus. So, kulang pala yun. Hindi pala kasya. Pag halimbawang 1,000 plus yung food allowance mo, so, bibili ka ng mga mumurahin talaga. Huwag yung mamahalin. Grabe, kailangan mo tipirin for 1 month yung 1,000 plus na yun. Grabe, ano? Konti lang pala ng food allowance natin. Ito for 1 week ko lang to eh. Siguro hindi naman for 1 week. Abot siguro ng 2 linggo. Abot siya ng 2 linggo. 2 linggo o 3 linggo, mga ganon. So, kailangan tipid-tipirin ko pala yung pagkain. So, ayun guys. So, yun yung mga napamili ko. Ay, grabe, ang hirap ano. Ang hirap budgetin yung food allowance, 1,000 plus. So, hindi pa naman ako food allowance dito. Pero, itatry ko na mag-food allowance kasi nga, dahil ang layo ng market, tapos, bihira lang sila pumunta ng supermarket eh, yung amo ko dito. Bali, anak to ng amo ko. Kaya, so, andito na ako sa Shatin. Ang layo. Parang province to. Pero, ang ganda dito. Super. So, yan yung sa labas. Merong swimming pool doon. Doon banda. So, ayun po. Yun po ang aking mga pinamili sa supermarket, sa City Super at sa wet market. Sa mga taga-Hong Kong, alam ko nakaka-relate kayo sa akin. So, grabe, no? Ang mahal na ng mga bilihin ngayon. Tapos, yung sahod natin maliit pa rin. Tapos, yung food allowance napakaliit. Pero ang mga bilihin, super ang mahal na. Pati yung pamasahe tumaas. A few moments later. Yan, luto na tayo. Yan, lutuin natin ang ating pusit at ang ating hipon. So, unahin ko ang hipon. Ito lang yung video kanina.
Yung iba lang po kayo. Pero wala akong makakabili ng hipon. Sabay-sabay ko na. Kasi wala akong tripod kasi sa storage. Hindi ko lang paghahawak. Suka natin ito. Rice winter. Many minutes later. Grace po. Yan, Sis Grace. Salamat. Admin po yan ng team po. At sa lahat po ng admin ng lahat ng team, yung mga Jumper Premier. Yan. Rebels United at saka Wanderers. And ano pa ba? Yan, sa lahat po ng admin ng team. Salamat. At sa lahat po ng team po, family, thank you so much sa support at kay Sis Grace. And Not So Serious family, thank you so much, Mama King, Papa King. Ayan. Paalam po. Bye. See you on my next vlog.